ilaw. Pero nung mga nakaraan kasing 2 buwan, hindi na siya nagagamit kasi hindi na talaga siya mabuksan. So try natin yung pag-reset dun sa battery niya. So first, ang gawin natin, in-unplug ko yung power source. Tapos remove natin yung battery. Ayan. So na-remove na. After nun, balik natin. Tapos plug natin yung source ng power niya. So open natin. Okay, so nagbukas na siya kasi wala na siyang battery. Pero nung 2 months ago, hindi na talaga siya nabubuksan, nabubuhay. As in totally, wala ka talagang makikita dun sa power button niya. Ayan, so ang ginawa natin, tinignan natin o click natin yung File Explorer, pagkatapos Control Panel. Pagkatapos ng Control Panel, hanapin natin yung Device Manager. Ayan. So, actually, hindi naman talaga ako marunong sa mga ganyang-ganyang repair. Bali, meron akong kapatid, kuya ko, si Mags Works and Hobbies. Pwede nyong i-visit yung YouTube channel niya. Doon makakakita kayo ng mga techniques kung paano mag-repair ng appliances. So, ayan na. Tinignan natin or kinlik natin yung batteries. Tapos, yung Microsoft ACPI, click natin yon at i-uninstall. Tapos, pag may bumalik tayo doon, kapag naandun pa rin, okay lang i-click ulit natin yon tsaka i-uninstall hanggang sa mawala yun at ang matira na lang yung Microsoft AC adapter. So dahil okay na, wala na siya, pwede na tayong mag-exit. So close natin yung window at syempre shutdown natin yung computer, yung laptop, I mean. So after natin i-shutdown, ganun ulit yung process na gagawin natin. Dahil patay na siya, flip ulit natin yung laptop. Yan, remove natin or i-unplug natin yung power source. Tapos, balik natin yung battery. Yan. So, pagbalik natin ng battery, i-plug natin yung power source and push natin yung power button and charan! Ang galing! Naman din ulit yung laptop ko after 2 months.